What's up guys, it's Mr. Jigg and welcome back to my channel. Ngayon guys, bago ipakita sa inyo yung transformation ng aming sasakyan, ipapakita ko muna sa inyo yung dati yung itsura. So, let's go! So ito po pala yung itsura niya dati. Kung mapapansin po natin, halos luma na yung mga nakakabit sa kanya. Nagkabutas-butas na yung mga ceiling niya, mga upuan niya, yung mga leather niya, halos natutuklap na lahat. Ay napag-isipan ko na ipagawa siya ulit para mas gumanda ang itsura niya. Kaya dinala ko siya sa aming kaibigan na si Brian sa Ilocos Norte. Ang pangalan ng kanyang shop ay BBS Now Upholstery. So binaklas niya ito at nakita namin na nagkabutas na yung kanyang flooring. Pati dun sa side ng kanyang salamin nagkabutas-butas na dahil sa kalawang. Kung mapapansin natin, halos wala ng silbi yung mga dati niyang leather. Inuna niyang pinayos yung mga butas-butas. Tapos pininturahan na din niya yung flooring para hindi na kainin ulit ng kalawang. Nag-install na din siya ng insulator para kahit paano hindi mainit. Tapos siya na din bahalang nagpaayos nung preno ng sasakyan, kaya masasabi ko lang sulit talaga yung pagpapagawa ko sa kanya. Yun, so ito na nga yung resulta ng ating interior. Nagpalit kami ng white leather seats na kulay ng upuan. Yan guys, linis. Tapos yung design na ginawa namin dito, pinagawa ko, nagpaano lang ako ng tawag dito, metallic gray na gilid, yan, lining, para ma-maintain pa din yung vintage look niya. Yan, parehas din sa sa likod, ganun din yung naging outcome na ginawa namin. Yan, so ito na yung kanyang flooring guys, yung matting niya. Ibang-iba na siya sa kanina na butas-butas. Tapos kitang-kita mo yung mga bakal niya. Yan, very presentable na siya. Ayos talaga. Quality Papi Brian. Guys, ano masasabi nyo guys sa bagong leather seat covers ko? Tapos ito na ngayon yung kanyang sidings na dati itim lang yan. Ngayon, ang napag-usapan namin, metallic gray then white na combination. Para at least may contrast pa din, hindi puro white. Yan. So, yan na din yung kanyang ceiling. Hindi na siya butas-butas. Malinis na siya. Ganda. Then white yung napili naming color na interior kasi gagamitin kasi namin siya bilang bridal car. Ulit, ipaparenta po namin siyang bridal car. Yan. So, inayos na din niya yung lalagyan ng gamit sa likod. Yan. Linis na. Dati, kala mo parang mawawasak yung likod dyan eh. So, ngayon, ayos na siya. Ayun no, puting-puti, linis. Guys, comment naman kayo kung ano masasabi nyo sa bagong interior ng aming Volkswagen Beetle 1979 model. Malayo na siya sa dati.
Yan, so guys, kung nagustuhan nyo yung video na to, huwag nyo sanang kakalimutang mag-click ng subscribe button. I-hit nyo na din yung bell button para lagi kayong updated sa aking videos. Then, comment na po kayo kung ano yung masasabi nyo po sa bagong interior niya. Yan. And thank you for watching. Have a nice day po. Keep safe. Then, bago po matapos ang lahat, shoutout pala kay Brian Gregorio, yung owner po ng BBS Snow Upholstery. Yan. Quality Pops. Sulit na sulit yung paggawa ko sa'yo. Maraming salamat. And kung gusto nyo po magpagawa, contact nyo lang po siya sa kanyang official Facebook account or sa kanyang Facebook page. Yan. PM nyo lang po siya. Madali lang pong kausap yan. Okay, so thank you and have a nice day, guys. I'm not in the